Wow, hello tatay, good morning. Good morning to each and everyone. Yes, good Morning, morning sa ating lahat tatay. Good morning sa viewers natin. May tatlo na tayo agad ngayon, ano? So welcome sa Marriage Empowerment Toast program natin sa umagang ito every Tuesday. So I'm Nanay Jet and Money! sorry, hindi mo nakilala yung sarili mo. So anyway, tatay, let's have a toast for this morning. And this is Marriage Empowerment Toast. So bago yung baso namin, no? At saka meron siyang love. So welcome to this episode. And maganda yung topic natin sa ngayon. We are now on webisode number 26. 26. So naging habit na talaga sa atin. More than a habit. Yes, and napakaganda ng series na to dahil eto yung series na Fight a Good Fight. So, yung mga pinagmula ng mga away at paano natin ihahandle yung mga naging trigger points ng mga conflicts natin. Yes. At yung mga kondisyon na medyo malala yung kondisyon, yung severity ng relationship, ng kondisyon ng mag-asawa. Well, eto po, good morning, Sir NG Tumulak. And Good morning, sir. yes, heto na. So, thank you po sa pag-join sa amin. Good morning, Sir NG. Shout out natin. And good morning kay Ma'am Malu. Good morning kay Sis Dayden. So, we are live now in YouTube and thank you for being with us this morning. Thank you very much. So, and tatay, welcome back. Oo. So, yung natin, topic sa ngayon, paano kung nananakit si partner, nananakit si asawa? Nananakit sa physical aspect. Yes, kasi Okay. nung una nating episode, yung tinatalakay natin, yung verbal abuse. So, yung verbal abuse, yung nasisira naman ng partner natin, yung espiritu niya, yung spirit niya. Ano? Kasi verbal yan. So, eto naman, mas malala para sa akin, mas malala kasi domestic violence ng pag-uusapan natin sa ngayon. So, eto yung nakikita ng mga facts, tatay, on domestic violence. Medyo tumataas daw yung domestic violence sa ngayon. Escalating siya. In fact, millions of spouses are actually continually experiencing physical abuse ng mga partners Parang nila. awayan ng trend ng mga mag-asawa ngayon pag nag-i-increase yung trend natin. Oo. And in fact, naging national concern siya, di ba? Kung baga, a proof na naging national concern siya is meron na tayong batas dyan, di ba? Hindi lang sa ngayon, noon pa. And eto rin yung nakikita ng mga facts, no? Sa mga cases na napunta sa korte, palagi yung lalaki, yung usual na nananakit, inflicting the abuse to the wife. Pero medyo, meron namang kukonte na babae na nananakit. Hindi naman masyadong magandang pakinggan yung victim ng violence, yung lalaki. O ano ba magtitinginan sa mukha yung mga lalaki? Bakit ganun? So, usually, yung lalaki yung nananakit kay babae. And eto rin naman yung mga naranasan natin na nagpapamentor sa atin, tatay, na usually, yung merong problema on physical abuse, yung babae dahil nananakit talaga sa kanila, yung mga husbands nila. Yes. And another fact na hindi magandang karanasan for the wife and for the children pag nananakit si hubby. Yes. So devastating to the wife and to the children. Because what is common there is pain. Masakit yan. Kaya we have the term nananakit. Walang taong gusto ng saktan. Yes. Pero eto yung mga, ano ba yung different types of physical abuse? Una is nananampal. So, slapping. Abuse pala yung tatay, yung kinakalog mo yung wife mo. Yung parang shoving, sinushow mo yung ginaganon mo. Yung, hindi yan love language kasi yung love language natin is characterized by loving touch. Tender touch. Merong
kicking. Ano ba yung kicking? Tinadyakan mo yung asawa. Meron akong na nagsumbong sa akin na mag-boyfriend pa lang sila. Tinadyakan na siya ng lalaki. Nandun pa sa eskwela nila. So, and then, nananakal, yung choking. At saka, yung nangahagis ng bote, pananakit yun eh. And extreme talaga, very severe. Yung iba, mayroon tayong nababalitaan na pinatay talaga yung partner, di ba? And all these acts of violence are defined in our laws currently, like the anti-VAUSI or the violence against women and children law. And then yung severity, tatay, nauuna talaga yung pananampal. Yung very slight lang na pananampal hanggang sinasakal hanggang pinapatay na talaga. So yung parang pakonte-konte hanggang umaabuso na talaga na to the point na napunta na sa patayan. Culmination yan, yung patayan. So this kind of fighting ends up in killing. Yes. Okay. Pero para sa iyo, tatay, ano kaya yung mas mabuti or siguro mas masama sa inyong mga viewers? Ano ba yung mas mabuti? Yung verbal abuse o yung physical abuse? Ano ba yung pwede nating i-tolerate mga wifeys? No? Pwedeng i-tolerate sa mga wifey. Hindi ko alam yan. Tanungin natin mga wifey. So, siguro merong mga wifeys na nakikinig dito. Ano kaya yung tolerable? Verbal abuse or physical abuse? So, siguro pwede tayong magtanong sa kanila and they can also comment below kung ano yung pwede sa kanila. Kasi sa akin, tatay, good for us, and I thank you for that, no? I honor you for that. Walang verbal abuse. Walang verbal abuse. At saka walang physical abuse talaga. So, para sa akin, yung verbal abuse kills the spirit. Kasi hindi ka lang umiimik nasasaktan ka lang sa loob-loob. Pero, yung physical abuse kills the person. Yeah. Oo, kasi parang parang self-preservation mo, yung talagang minsan natatakot ka nang mawawala siya sa sarili, no? Na kung lalo na pag meron na siyang parang barel, meron ng kutsilyo na dala-dala, for me that is already very very severe for me. Na it's really something that I have to call for help, no? Yes. So meron palang mga patterns, tatay. Yung sa sociology kasi nagsa-study sila, yung mga researchers nag-study sila kung ano ba yung mga patterns ng mga physically abusive partners. Number 1, yung location, tatay. Yung location. Oo, meron silang pinipiling location. So, yung location, usually sa bahay. That's why it's known domestic violence. At home. Usually daw yung pattern, ginagawa to sa loob ng bahay at dalawa yung pwede nilang gawin ito. Sa living room at saka sa bedroom. Bakit kaya? Bakit ganun, tatay? Ano yung psychology doon? So, usually kasi, bedroom is the likely place kung saan niya papatayin yung partner niya. Pero yung argument nagsa-start sa living room talaga. Yes. So, eto yung pattern daw, no? According to researchers and according to sociologists. Tapos may oras, tatay. Eto yung pattern. May oras pa. Usually, nangyayari ito 6 o'clock p.m. hanggang sa gabi, hanggang midnight. Oo. Para bang stress na ang lahat sa trabaho, perhaps sa gawaing bahay, na napupuno na ang dalawa, at nag-aaway na bago matulog. At meron ding mga circumstance, mga pangyayari, kung ano yung mga nauuna before ka sinasampal, before ka sinasakal ng partner. May mga precedent acts yan. Oo. Yung nauuna talaga, arguments. Oo. So nagsisimula yun sa words. Argumentation. Yes. So, hindi naman yung loving communication, but argumentation. Para bang may galit. Na nagdidebate talaga sila to a certain point na they are already angry and irritated with each other. May galit, that is something common. And tapos, tatay, sa arguments nila, meron ding pattern. So, mga folks, kung meron kayong mga kakilala na may tendencies na ganito, titingnan mo, observe the patterns. These are indicators actually. Indicators. Ang papatunguhan yan
ay physical abuse na. Yes. So, yung trigger nila, yung children management, paano i-manage yung bata, pag mayroong tantrum yung bata, yun yung mga trigger points nila. At ang pangalawang trigger point nila, disagreement over money. About children, may nag-aaway din kasi yung husband gusto pa ng bata. Not just management ang pag having a child. Hindi na gusto ng wifey na mabubuntis. Naging argument yan. Resulting to violence. Yes. And then, majority talaga, yung trigger daw, is yung disagreement over money. So, kaya nga namin dinidiscuss ito kasi sa pandemic na ngayon, together tayo, buo tayo sa bahay. Problema natin sa ngayon yung pera. It's the reality na sa kondisyon natin ito, maraming nawawala ng work, and it can be possibly a trigger point na merong argument at lalala siya at pupunta siya sa physical abuse. Nandun sa bahay ang lahat because of the pandemic. So may management of the household tayo that includes management of children and management sa economic life natin kasi pandemic eh. May problema tayo sa trabaho, sources of income, nawala. Big possibility na mag-aaway si wife at saka si hubby. Yes. And another pattern, tatay, or parang indicator, this usually happens on weekends, not on weekdays. Bakit kaya? Kasi pagod na sila. Stress, sa assessment natin, stress will be very crucial element. Kasi pagod na, usually midnight, 6 o'clock to midnight. So after day's work, nasi-stress na, may maraming problema sa paligid. After a weekend, after the weekdays, talagang pagod na yan, Monday to Friday. And another thing siguro, tatay, dahil work days din yung Monday to Friday, so wala silang masyadong maraming contact na oras. Walang encounter dahil pupunta yung isa sa workplace niya. So, medyo nawawala yung irritation niya, nawawala yung galit niya. But during weekends, nakaharap mo talaga 24 hours yung partner mo, chances are, malaki yung possibility na magkaroon ng argument. Pag nawalan din ng trabaho, 24 hours na doon sa bahay. And another pattern, tatay, the more the arguments, the more yung mas frequent yung encounter ninyo mag-asawa, the more severe the attacks. So, lalala yung mga atake. Siguro, argument ngayon, walang nangyari. Pero the next argument ulit, the next day, sampal na. Then, argument ulit, the third day, sinasakal ka na. Then, parang nag-e-escalate yung anger. In other words, may correlation yung si frequency of argumentation at saka yung severity or intensity ng conflict. Pag tataas yung si argumentation, frequency ng argumentation, para bang tataas din yung severity, mag-i-intensify yung conflict. And this is something that we have to educate our couples, lalo na pag mayroon tayong mga kapitbahay na ganito, kasi nasi-stress din tayo pag yung everyday yung kapitbahay natin nag-aaway. Sa panahon natin ngayon, may intervening factor yan sa mental health din. Yes, and lalo na yung sa pandemic natin na we usually are at home. Yung iba, yung mag-asawa sa ngayon, di ba, mayroon tayong kakilala na yung mag-asawa ay work at home na sila dahil sa pandemic. So, lagi silang nagkaharap, pati yung sa trabaho nila ay they argue with each other. So, in this particular case, we really need to educate ourselves and we really need to be very, very observant kung ano na yung naging pattern natin sa relasyon natin mag-asawa. And meron siyang tinatawag na cycle, tatay. So, this is also one thing na pwede nating i-educate sa kanila na maliban sa merong indicators or patterns yung mag-asawa kung saan mapupunta sa physical abuse, meron din siyang cycle of abuse. Meron siyang cycle. Pabalik at pabalik yan. Uulit na uulit. Para bang gulong cycle. So, number one is ganito, tatay. Merong
Meron akong notes na ginagawa sa kanila para hindi nila makalimutan. Okay, number 1, tension building phase. So nakakuha natin to sa mga notes din natin noon. Meron palang parte ng argumentation ng mag-asawa na nagbi-build ng tension. Kasi merong series of irritations. Yung parang argue tayo, tapos naiirita ako, hindi ko na-express lahat. So frustrated ako. So meron nang punta sa loob ko na sakit. Ngunit hindi ko na-express lahat. Para bang na-tensed ka? Tense ako ngayon. So bakit ba? Let's say for example, let's take it the topic na usual is money daw. Yun yung trigger eh. So yung pera kulang. Hindi na kinukompleto dahil sabi ng company, eto lang half na lang tayo kasi ganito rin pandemic, 'di ba? So argue kayo kasi sabi ng asawa, ano ba naman to? Hindi kasya to. Hindi kasya kasi ang plano natin noon maglo-loan tayo sa cooperative, na loanan natin. Ito ang ibabayad natin. Nag-pandemic, ito na ngayon ang sitwasyon sa economic sources of income natin. Oo. Tapos nagrereklamo si wifey. Na-frustrated si wifey dahil nga hindi kompleto yung pera. Ikaw rin, frustrated dahil bakit? Nagtatrabaho ako. Bakit ka frustrated? Ginawa ko ng lahat para sa iyo. So mayroong feeling na nasa loob mo na hindi mo na-express na bakit hindi siya masaya. Ginawa ko naman yung lahat. At saka overtime pa. Hindi mo naman talaga hindi kalooban mo na magkakaganito tayo, di ba? Not my will, not our will. Bakit ka galit? So tension building phase also, tatay, parang merong irritation, tapos frustration, feelings na hindi mo na-express sa partner mo, tapos merong verbally expressed hostility. May hostility. Para bang ang lahat na to are all negative things. Nagbi-build ng tension. Walang positive dito. Ang nakita ko dito is all negative cause of the tension. Yes. So hostile na siya. Meaning, hindi mo mapag-usapan, galit agad. Hindi mo masabihan, galit agad. Sensitive na siya. And nadidetect yan ni wifey. Yes. So si wifey naman, pangatlong mata. Meron namang intuition yung mga babae, di po ba? So nadidetect yan ng wifey. At si wifey naman, meron tayong term na nagpa-placate to calm him. Meaning, parang sinusuyo. Yung sinusuyo, huwag ka na lang magalit. Sige, okay nga sa akin. Pero, alam naman ni hubby na meron kang frustration. Diba? Alam niya. So, kaya lang, ayaw ni wifey ng confrontation. Yes. So, sige, nagpapakalma na lang si wifey, pero alam naman natin na bawat isa sa kanila ay may galit. Nag-aalburuto para bang taal volcano. And then, more verbal responses. And, kaya nga dito sumasakay si verbal abuse. 'Di ba? So parang nauuna si verbal abuse bago si physical abuse. Yes, magsisimula yan sa verbal abuse, sa kadalasang pangyayari sa confrontation. Verbal abuse yan kasi pag tahimik lang yung isa, ay bakit ba tayo magpatayan tahimik yung isa? Pero hindi ka dapat magkumpiyansa pag ganon. Yes. Kasi yung pag nagwi-withdraw si wifey, eto daw yung nagti-trigger din. 'Di ba? Andito tayo sa tension building phase. Kasi pag nagwi-withdraw si wifey, hindi na siya umiimik, lalong nagagalit si hubby. Yes, usual response, confirm yan. Galit kami. Bakit hindi na ito nagsasalita? Pag magsasalita, parang bang galit din? Kasi pag nagko-confront, nag-away. Diba? Pag nagko-confront si wifey, nag-away. Tumahimik na lang siya para maging kalmado. At pag nagwi-withdraw na, ano ba yung nagwi-withdraw? Hindi na makipag, let's say, pag kumakain si hubby, wala ka doon sa harap niya. Parang nadididig ka, pag umuwi si hubby, wala ka sa bahay. Kayo lang muna. Ikaw na lang. Kayo lang muna. Susunod lang ako. So, parang ganon yung nangyayari. So, nag-e-escalate yung anger. So, tingnan ninyo yung pattern na to, yung phase na to, na
dito na ba napupunta yung argument ninyo, yung debate ninyo mag-asawa? Because this is no longer a healthy relationship. Yes. May tendency na papasok si physical abuse. Yes, kasi escalating. So yung explosion phase, tatay, explosion phase, yun na yung pangalawa, ha? So after the tension building, nag-i-explode na talaga. So talagang parang bulkan yan. Pumuputok na si Bulkang Taal. Oo. So meron ng physical abuse. Yes. So yung severity nga, yung sinasabi, yung severity, una, nananampa lang siya, and merong mga mag-asawa na nangyayari to first year of marriage pa lang. Yes. And then, it ended when battering stops. So, kung matatapos lang itong explosion na to, matatapos lang siya kung tantanan ka na niyang, saktan, no? Kung nag-stop na siyang magsampal, kung nag-stop na siyang mananakal, and what if hindi ka na nga nakahinga? Dahil sinasakal ka na. Oo. So that is what is very, very fearful here, and it needs a lot of help talaga. Usually, it's the wife that becomes the victim. Hindi, pangit pakinggan, sinasakal yung hubby ni wifey. No, walang basehan. Walang basehan at nobody will believe sinasakal ka ni wifey. Bakit, no? So usually, it's the husband na lalagay or nagbibigay ng mga physical, let's say, pains and sufferings. Oo. So the third phase, tatay, is yung remorse phase. Yon, mga wifey, naranasan nyo ba to? Remorse. Yung remorse, yung pagsisisi. Pagsisisi. Oo. Yung after, 'di ba? They had the arguments. Yung lumalaki talaga yung pag nila, yung debate nila lumalaki hanggang nasaktan physically, pero pagkatapos saktan, nako, yung asawa ko parang sheep, no? na nagsisisi, na humihingi ng tawad, na kalmado, parang ganun yung mga biglang nagbago. Oo, at saka yung akala ni wifey, sincere talaga si hubby na nag-o-observe na parang nakikita niya na talagang nagsisisi nga to. So, papatawarin ko na. So, sinasabi ni hubby, sige na, uwi ka na nga. Sorry na, hindi ko na uulitin. Hindi ko na uli. I will not do it again. And usually, tatay daw, pag merong physical abuse yung hubby, tapos nagsisisi daw siya, napunta na siya sa remorse phase na to, sa pangatlong phase na to, parang sobrang-sobra namang bait niya. Extreme niya. Extreme yung bait niya na minsan mapapaniwala talaga yung partner, yung wifey. Nagbago na talaga. Nagmi-make up the time. Okay. Sweet na sweet, pinapakain ka sa labas. Sumama na sa pagsisimba. Yes, tinitreat ka ng sine. Na minsan, yung wifey ay pinapatawad naman niya dahil nasasagot naman ni hubby yung needs niya. Yeah. Kasi yung needs ni wifey, wow, you just have to love me and to be kind with me, yun na. So, meron tayo, good morning po, sir and mom. Ang ganda po ng topic ninyo. Salamat po, Sir EMG. Yes. May experience tayo dyan. Kasi marami talaga kaming mga mini-mentor ng mag-asawa na eto yung problema nila. In fact, mayroong isa tayong kaibigan talaga na kung sinasabi dito sa research na living room at bedroom, kasi nagsiselo si hubby, kinakaladkad yung wifey. And we will try to also share to them kung ano yung nangyayari, kung paano namin rini-resolve yung mga ganong sitwasyon ng mag-asawa. So, yun nga, yung phase, tatay, yung parang building muna ng tension. Tapos explosion. And then nagre-remorse, nagsisisi, balik ulit sa irritation, sa tension building. Kasi cycle yan. So, cycle of abuse. Kung ganon, parang yung physical abuse, kung sampal lang sa una, ngayon nananakal na, 'di ba? Parang tinatadyakan ka na, later baka
meron ng barel at kutsilyo yan. Oo. Sige. So, parang naging cycle na nga, at saka ikaw naman as wifey, patawad ka lang ng patawad. So, Yes. hindi naman mabuti ang ganito, na we really have to parang condone na okay na lang sa akin, ganito na talaga yung swerte ko, nasasampal-sampalin lang ng asawa. Oo. Hindi na magandang pagsasama yan. Kasi may nasakta na physically. Yes. Okay. And ganito din, tatay, yung nakikita ng research with respect to mga wifey. Bakit ang tagal nilang magreklamo? Merong mga wifey na it takes 20 years bago sila nagreklamo na battered wife pala sila. Oo, yung lululula na sila. Saka dyan na sila nag-decide na break na tayo. So, marami talaga mga wifeys na hindi umiimik. Una, for the reason that they are blaming themselves. Kaya ako nasaktan dahil sa akin, talak na talak kasi ako. I'm provoking my husband, kaya ako nasaktan. Ako ang problema sa pagsasama. So, they are blaming themselves as a wife. And then, yung ayaw na niya, pag ganito, yung parang face na rin, no, na ayaw na niya maniwala, lalo na pag laging ginagawa. So, ano eto yung mga punto. Ano ba yun sa Bisaya? Naanad na. Naanad na ba? So, gipaanad manggod. Bisaya yan. Oo, sa Bisaya yan, gipaanad. Ano ba yun sa Tagalog? So, which means na yung palagi na lang inuulit-ulit and inaabuso ka na, and lagi na lang humihingi ng tawad, minsan mapupunta sa punto yung wifey na hindi na siya naniniwala na yung sinseridad ng husband asking for forgiveness is no longer there. Puno na siya. Oo. And then another, tatay, kung bakit matagal nagsusumbong or hindi umiimik yung mga wifeys, because they also suffer low self-esteem. Yan ang malalim na root dyan. Low self-esteem. So wala siyang confidence na i-confront yung asawa niya, lalo na yung mga wifey na very dependent in terms of economic dependence sa asawa. Wala siyang trabaho, nasa bahay lang, yung asawa yung naghahanap. And wala siyang confidence na hindi ko kayang buhayin yung mga anak namin. Kung iiwanan ko to, hindi ko kayang buhayin. So, very low yung self-confidence at very low yung self-esteem ni wifey. Malalim yan dahil it might have originated from childhood. So, minsan, eto rin yung mga wifeys na battered na sila since childhood dahil nakikita nila yung tatay nila nananakit sa nanay nila and akala nila it's normal for couples na sinasaktan ang wifey ng mga Wahhabis. Pero may sentimento dyan sa isang tao, wifey or hubby, na bakit violence ang experience ko sa bahay? Pag ako ang nag-aasawa, hindi dapat mangyari to. Pero hindi mo alam, ginagawa mo na. Yes. Right? So parang nasa subconscious na niya na pag galit siya, eto yung nakikita experience niya sa upbringing niya, nananakit yung tatay niya, saktan din niya yung asawa niya. Especially if that child is the victim of violence at home. Yung bata na nag-asawa ngayon, victim of violence. Para bang pinapatay na ng ama? Pag ako ang nag-aasawa, hindi ko talaga saktan yung anak ko, yung partner ko. Pero hindi mo alam kasi experience yan. Lalabas at lalabas yan at hindi mo ma-detect, ginagawa mo na. And remember the phase na merong tension building. Yes. Oo, merong tension building, nagpapasensya ka hanggang nag-explode siya. And nahihingi ka ng tawad at uulit. Okay, so yun yung phase natin. It took also some time for wifey's tatay. Ito yung medyo problema sa atin, lalo na sa culture natin, na hindi tayo, yung parang nag-a-isolate, nag-withdraw si wifey, pag hindi niya sinasabi dahil
gusto niyang protektahan yung hobby niya. Nahihiya siya sa pamilya na ayaw kong sabihin dahil nahihiya ko sa parents ko na nasasaktan pala ako physically ng hobby ko. Especially if the couple is having a decent, a reputation that is good in the community. Yes. And usually, tate, ito rin yung nakikita natin pattern na usually, yung mga asawa na minsan ayaw ng mga parents na yung lalaking yun yung pwede niyang pakasalan. Sa simula pa lang, ayaw na ng parents. Tapos napunta siya sa isang relationship na nananakit yung hobby. Hindi siya nagsasalita, hindi siya nagsusumbong dahil nahihiya siya na aminin sa parents niya na nagkamali nga siya ng pagpili ng partner. Bakit defensive na talaga? Kahit ba sasabihin ng parents, yan ang sinasabi namin. So parang nahihiya siya and merong guilt feeling na tama talaga yung nanay at tatay ko and I just want to keep it silent, and even if napunta na sa sakalan, no? So hindi naman maganda yung ganon. So yung tinatalakay natin sa ngayon, tatay, is ano yung mga circumstances kung bakit hindi masyadong umiimik si wifey, kung bakit pinahintulutan niya na masaktan siya physically. So yun yung mga reasons behind, and we will later on try to have what is needed para gawin natin yung reality check, yung truth ba, kung ano talaga yung katotohanan. So these are the things na dapat intindihin ng bawat isa, no? Na isang truth, you are responsible of your own attitude. Yes. So accept na may problema ka na kailangang solusyonan. Kasi pag walang acceptance, lalo na sa mga wifeys na nasasaktan, na problema talaga eh. Kasi nakikita mo, first year of marriage pa lang, sinasaktan ka na, nanghahagis na ng bote. Talagang masakit yan, na-inflict yan, trauma yan ang labas dyan. So, di ba, mayroong last week lang, yung magkapit-bahay ng friend natin, lasing si lalaki, lumalaya si babae dahil alam niya na nananakit si hubby. So, lumalayas, naghahanap si hubby dahil gutom pala and lasing. And nagdadala siya ng martilyo. Ano ba yung hammer? And dahil hindi niya nakita yung wifey niya, yung friend namin na kapitbahay nila, yun yung sinuntok niya. Buti na lang, hindi yung martilyo. At sa ulo pa naman yung inano niya. So, these are things na lalala pag hindi natin solusyonan ng maaga. So, sa maaga, sa madaling sabi, maaga pa lang, dapat accept mo na merong problema na dapat solusyonan. And then another truth na inuulit-ulit talaga natin, tatay, is you cannot change your husband, but you can influence him. So, alis ka muna for safety. Hindi alis ka muna dahil hiwalayan mo na. Okay. Yes. So, lalo na yung severe cases na po. We have to be very specific. In as much as we are pro-marriage, we do not recommend separation for life. No. Alis ka muna for safety. Why? Because this is already physical abuse and it kills the person. If it kills the person, kaya nga yung batas natin sa VAUSI ay inaalaw yung social distancing, separation. Sa ngayon, yung social distancing would be appropriate. There is a radius, mag-i-issue yung barangay ng temporary protection order. Para ba yung protection order yan sa barangay na hindi makalapit yung si violent husband ni wifey for a radius, for a certain distance, for a certain period of time. Why? So that he will not be given an opportunity to kill the person of the wife. That's why, alisan mo na, pero to continue, Jet, yan ang si spirituality dapat papasok dyan. Because we have a very strong advice from Scripture. Wala na ito sa psychology. There is such a very powerful wisdom thought from Scripture which says, pray
for those who persecute you. Okay? I'm just trying to quote part of the entire verse, but this is, I think, appropriate. Pag nag-social distancing because the other is violent, the more we need prayers. Pray for those who persecute you. Hindi magandang pakinggan, mag-asawa tayo, daldal ka ng daldal, pinapatay mo rin ng verbal, ng words yung hobby mong violent sa ngayon, ang kailangan niya tulong. So pag nagsiseparate for a moment, pray for the person who persecute you. Ito na ang dapat mong gawin. Kasi magbibigay ito ng grasya ng peace of mind sa atin at saka nakatulong ka pa. Hindi yung pinapatay mo sa ibang tao, yung hobby mo. And we have to excuse for a while. So, nandyan yung si MCWD. So, labasin. Sige. So, ganito talagang mangyayari pag live tayo. So, may bisita kami. So, for a while, muna natin yung bisita. So, ako muna yung tutuloy. So, yung reality check natin is you cannot change your husband, but you can influence him. And alis ka muna for safety. Kasi pag nagdadala na ng barel, ng kutsilyo, nangahagis na ng bote, alam na natin kung ano yung susunod yan. And then, number 3 is negative feelings don't have control over your actions. So, kahit merong negative feeling, ano yung negative feeling? Takot ka. And that is very, very normal for us wifeys na matatakot tayo. Sino ba namang hindi matatakot So, takot ka na in the end, mapapatay ka niya. Takot ka rin na iwanan siya dahil siguro economically dependent ka sa kanya. Kahit merong takot sa sa loob natin mga wifeys, you have to proceed to go to the municipal's women's desk. So, meron naman po yung mga barangay natin, yung mga LGUs natin, meron tayong tinatawag na Municipal's Women's Desk. So, kung hindi mo alam yan, you have to go there, itanong mo lang na saan po yung Municipal's Women's Desk or Children's Desk. Bakit? Kung yung anak mismo nasasaktan na rin, so covered yan sa batas natin. So, we are not saying here na but this is tough love. Ito yung sinasabi natin na we need to have a loving solution and this is what we call tough love. Dahil hindi mo na kaya, yung strength natin babae is hanggang dito lang. So hindi natin kaya i-disiplina yung hobbies na merong ganong attitude. So we really need help. And this is what you have to do. Go to the municipal's women's desk. Naranasan namin yan, tinutulungan namin yung couple na pumunta sa LGU, nagsumbong doon, at dahil nga nananakit at meron ng baril si hubby, yun yung namin, kasi merong baril si hubby. So, yun, merong pulis na kumukuha sa hubby, tsaka pinapatch up sila, tapos binigyan siya ng radius. You cannot go within 3-4 months kung ayaw mo talagang let's say change your attitude at hindi namin nakikita yung pagsisisi na talagang sincere na pagsisisi at hindi mo na uulitin yung pananakit sa asawa at sa mga anak mo, hindi ka makakalapit sa bahay niyo within a certain radius. So you are protected by law, no? You are protected by law. And then, when you are going to admit, kasi hindi lang naman hobbies natin ang nagkakamali minsan. Minsan tayo ring mga wifeys, nagkakamali. Admitting your imperfections does not mean na failure ka bilang wifey. No? So when you say na, yes, I am wrong in this particular case, medyo hindi na maganda yung nagawa ko, yung mga pananalita ko, hindi na siya maganda for my husband and it is no longer encouraging, it is cursing and it is killing also my husband, yung then you have to accept na nagkakamali ka rin, no? So, these are things na kailangan talagang merong acceptance ang bawat isa. Submit to experts on anger management. So, minsan kasi,
tayo mga wifeys, hindi na natin kaya kung paano i-manage yung galit ng husbands natin. So that's one thing. Although my fear, but proceed to the municipal's women's desk. And then accept imperfections kasi yung tinatanggap mo yung mga mali mo does not mean na you are a failure as a wife. So love is the most powerful weapon for good in the world. And we need tough love in this case. Tough love in this case. Always seek for professional help. So, in our case, disclaimer lang, hindi kami counselor, hindi kami psychiatrist, hindi kami psychologist, we are marriage mentors, no? And here in this case, we really have to suggest na pag kailangan na ng tulong, psychological tulong. Let's say, for example, nangyayari lang yan kung umiinom si Habi, nangyayari lang yan kung meron na siyang nakapag-take ng something addictive, let's say, na nagda-drug siya. So, these are things na kailangan talaga ng isang professional, no, na magmamanage sa anger ni Habi. So, these are things na kailangan ninyong malaman as a wife and as a husband. And if you have some neighbors na ganito yung sitwasyon, pwede tayong tutulong, no? Magiging proactive tayo, but not in a way na parang we are already also meddling, no? Yung parang talagang over the bakod na tayo na inaano na natin yung mga neighbors natin. But siguro we can have some constructive advices for those who are victims of physical abuse. So tough love is very, very important in this case na mayroong physical abuse. Una, self-preservation po. So, kailangan talaga, you have to preserve your life. Isa lang yung buhay natin. So, pag nakikita na ninyo yung trend, yung cycle na sinasabi namin kanina, na nandun na sa umpisa pa lang ng marriage ninyo, and you really have to preserve your life. And lalo na pag may maraming bata, no? And then second is submit to experts on your anger management. And another thing na pwede naming idagdag, annual marriage enrichment events. So pag tapos na yung medication, halimbawa talagang merong kailangang medication sa partner natin, merong kailangang disiplina with respect to anger management. So here in this case, pag okay na ang lahat, uwi ka na sa inyo, napapatch up na kayo, meron ng sinseridad, annual marriage enrichment events. Yung merong mga simbahan na nag-o-organize ng mga events. Sa atin ngayon, merong mga online events na, no? So maghahanap kayo ng marriage enrichment events. So kailangan ninyo ito kahit isang beses sa isang taon. So these are things na we really need to do and we really need to look for. So kung minsan hahanapin nyo talaga kasi lalo na sa culture natin na or sa environment natin na hindi masyado tayong open sa ganitong mga problema, you really have to look for these enrichment events. Another thing na siguro pwede ninyong gawin sa loob ng bahay, read and discuss marriage books once a year. So, talagang kailangan ninyong magbasa, no? So, do not stop learning because life never stops teaching. Yun yung talagang sinasabi ko sa mga mag-asawa na okay na yung relasyon namin, okay na, masaya na kami, meron na kaming ipon. Eh, usually, pag kampante na tayo, dyan pumapasok yung problema minsan, no? So, we read and discuss marriage books even once a year lang. And in fact, this channel of ours, pwede niyong gamitin to. Makinig kayo ng mga videos na ganito, na nag-uusap, nga pala, ano yung pwede nating gawin as husband and wife para ma-improve yung relationship natin. So, these are things na kailangan natin. And then, pag medyo okay na si Habi, talagang
he is able to manage the anger dahil nagsabit na kayo sa isang expert, sa isang professional, and then yung relationship ninyo okay na, huwag kayong balik ulit sa pagiging kampante because anytime mangyayari na naman, building some tensions na naman, tapos naiirita, so magiging cycle ulit. So for you to be able to continue the love, no, na meron na kayo sa ngayon, if the relationship has improved, become volunteers in a community for couples. Ito yung mga natututunan namin. Yung mga nare-rehab namin, because we are also working in a before, no, na may yung mga drug addicts na nagre-rehab, naging volunteers. Yung mga recovering addicts, nagbo-volunteer sila. So, hindi lang to nagwo-work for addiction. Nagwo-work din ito for this kind of problems na you share your experiences to other couples. It is part of the healing. So, kaparte siya ng healing ninyong mag-asawa na naibigay ninyo sa mga sumusunod na mga henerasyon, yung experience ninyo na ano yung pangit sa experience na yon, ano yung nagawa ng experience na yon, ano yung ginagawa ninyo para ma-overcome yung pangit na karanasan na yan. So, become volunteers in a community. So, eto yung mga talagang magagandang steps na gagawin ninyo if you are into physical abuse situations, no? So, kailangan talaga, you have to be very, very firm. And then, the last word siguro na pwede kong i-share is, again, paulit-ulit ko itong isinishare, James 1:19-20. Quick to listen, slow to speak, slow to anger. So, kinukuha ko lang yung very important phrases na nasa James chapter 1 verses 19-20. Quick to listen. Now, quick to listen does not only mean na nakikinig ka talaga, literally nakikinig ka, yes, but quick to listen in a way na you are also observing na hindi na maganda tong pattern na to. Meron ng pattern of physical abuse. So, you have to be very, very observant with each other. And then, slow to speak. Kasi kung nakikita ninyo, yung building of tension, nagsa-start siya sa verbal practices ninyo. Kung medyo critical ka, kung medyo nananakit ka, walang words of affirmation, yung love language ninyo, hindi ninyo kino-cultivate mag-asawa, lagi mo lang hinahanapan ng mali, at saka meron pa naman siyang experience at home na ganon, verbally abused din siya, it all started with words. So, we have to follow James 19:20, slow to speak and slow to anger. So, minsan meron tayong tendencies na hindi natin nakokontrol yung sarili natin pag galit tayo. Hindi tayo marunong mag-manage ng anger natin. So, these are things na kailangang matututunan ng mag-asawa. These are things na kailangan nating i-share sa kapwa mag-asawa because we just do not know na meron tayong matutulungan na kapwa. Sa natutunan ninyo dito, hindi kayo nakaranas ng physical abuse, pero meron kayong kakilala na yun yung mga naranasan niya, then pick some important hints dito na pwede ninyong maibigay sa kaibigan ninyo. Ganito kaya yung gawin mo. So we really have to learn from each other, from our experiences, at dito natin makikita na we become inspired, no? So, yung purpose ng marriage empowerment toast, to help you build a purposeful, inspired, productive, and empowered married life. Kasi eto yung kailangan natin sa panahon nating ito. So, guys, medyo konti na lang yung time natin. And excuse my partner dahil nagkaroon kami ng biglaang bisita, and this is a live session every Tuesday natin sa 9 o'clock. So I'm inviting everyone
to again download, yung hindi pa nakapag-download ng mga ebooks natin, 7-step solution to rescue your marriage before it starts to crumble. Prevention is better than cure. So ano yung mga pwede nating gawin para magkaroon naman ng flavor of empowerment yung marriages natin. And for those who are following us in our Marriage Empowerment Tribe page, continue to follow us. Share our page to your friends para naman po we are going to educate, inform, and then help one another, lalo na yung mga couples na merong ganitong mga problema na discuss natin sa channel natin, sa page natin. And for those who would love to be nurtured for a year, join Meto membership and receive the 7 blessings at gjetelnar.com/membership-2p. So, dito matatanggap ninyo yung 7 blessings. Punta lang po kayo sa page na to and makikita ninyo ano yung 7 blessings na pwede ninyong tanggapin. So, guys, thank you very much for bearing in this particular program, Marriage Empowerment Toast. Love, love, love po tayo. And we are here in this world para i-spread natin yung good news. At ano yung good news? The good news of love, the good news of nurturing our relationship, and the good news na may Diyos na nagmamahal sa atin and He wants us to be happy. He wants us to be joyful. He wants us to live a happy, holy, healthy relationship. So God bless everyone. This is Nanay Jet for Marriage Empowerment Toast. God bless. Thank you for being here with us.